Moms! Good evening! Hello sa inyo lahat. So, maraming nagtataka, maraming nagtatanong sa inyo, bakit nga ba hindi kami kasama dun sa lakad nila Brenda at ng ibang mga SC sa Cagayan de Oro. So, bago yan, gusto ko muna sa inyo i-flex ang aking napakasarap na noodles. Umuulan po ngayon dito sa Hinaguan. Actually, kanina pang hapon, until now, kain tayo. Lami. Sarap talaga. I love it. Naulanan ako kaya naligo po ako kaagad. So, syempre, kung may noodles, may kanin. Nung kabataan ko talaga ako, alam niyo, sa noodles, sa pritong itlog, sa pritong basta. Kasi hindi naman mahilig po magluto ang mama ko. So, hindi, mahilig siya magluto pero hindi siya marunong talaga magluto gaya ng tita ko o ng lola ko. Kaya yun. Kaya sa noodles pa lang, buhay na kami, nakaka-survive kami. Hindi kami mapili sa mga ulam. Siguro, ito na lang nung, syempre may trabaho ka na, diba? And you can provide na, so pwede ka na mamili ng ulam. So, ito na. Balik tayo dun sa portion, ba't hindi kami nakasama sa Cagayan de Oro? Kasi po ako, kanina, may event sa tapat ng Mamshi Eatery. So, may minake-upan po ako dun. So, hindi ko rin naman siya basta maiwan ka agad. Gawa ng, syempre, i-retouch ko siya, i-assist ko siya. Naka-oo na ako sa kanya. Bago ko pa malaman na may lakad pala ngayon sa Cagayan de Oro. So, anyway, so, yun na nga. Hindi ako nakasama sa lakad sa Cagayan de Oro. Tapos, si Jana, Moments by Jana, ay kinuha po ako bilang host sa kanyang event. Bukas yon ng hapon alas 5. So, ayoko rin naman na ngayon sasama ako. O kaya susunod na lang ako doon, no? Para makasama ako sa gala ngayong gabi. Kaya lang grabe yung biyahe, pagod. So kung ang balita ko magbabar daw sila, di ba? Tama ba ako? Magbabar sila. So alam niyo naman ako, hindi naman ako pala inom. Hindi ko na kaya yung masyadong yung inom na inom ba, yung talagang alak. Siyempre, pag nasa bar ka, kailangan pack. Walwal to the max. Para sulit. Ganun. So, hindi ako nakasama kasi may event ako and kanina, late na rin ako naka-uwi. Actually, ano ito na, padilim na. Mga 5:30 na yata ako naka-uwi. Then yun, hindi na ako makakasama kasi meron na rin akong commitment tomorrow para sa birthday na event ni Moments by Jana. So, maliban sa akin na nandito ngayon, kasama ko rin si Argel. So, si Argel is meron talaga silang once a week na ginagawa talaga to their church. I think may prayer meeting sila. Lagi nilang ginagawa. Every week or basta ganun. Kaya nandito rin siya, hindi rin siya nakasama. Then, who else? Sino pa ba mga hindi nakasama? Si Bagyong Oyong. Alam ko nasa kanila. So, regarding sa reason, hindi ko alam. Pero, yun lang. Sa ngayon, ang naiwan dito sa Hinaguan Farm ay ako, si Argel. Dalawa kami. So, hindi dahil sa ayaw namin o hindi kami nakasama. It's just, mas okay na dito na lang din kami. Kasi may mga prior commitment.
Kain na. Noodles. Mana? Mana oh, bago ko. Sarap talaga ng noodles. Eh. Ay, easy for you. Mana? Kasama siya sa CDO. Balik na. Hindi. Na-miss mo agad? Nakikibukuan si Naman. Hinting ba? Ah. Nasa ano siya? CDO. Kasama siya nila Mami Brenda mo. Bunga ba lang? Hindi. Susunod pa. Sabado gabi. Kasi bukas naman yung fashion show ni Brenda sa Mags. Comment down below kung ikaw rin ba ganito ginagawa mo sa noodles. Inuulam mo siya. Sarap. Sarap talaga siya. Actually, isa to sa mga comfort food ko. Kapag stress ako or may problema ako, isa to sa mga comfort food ko. Sarap. Kaya kung hindi man po kami nakakasama lagi, o hindi man kami lagi magkakasama sa mga lakad, may mga ano rin kami, may mga ganap, no, may mga personal kaming lakad, gano'n. Kasi kung wala naman akong event, wala, sasama talaga ako. Kasi weekend naman sarado ang store. Maliban dyan, may ipapagawa po pala ako sa store, sa Marshall store. Kaya hindi rin ako sumama. Because Sunday is yung schedule nung ipapagawa. Though Sunday kasi uwi na sila, alam ko. Kasi ang pagkakalam ko, Saturday ng gabi, uwi na daw sila pagkatapos ng fashion show. Kaya Sunday or Saturday ng gabi, nandito na sila short. Lami, sarap. So yun lang. Basta abangan ninyo. May bago ako ipapagawa sa Ma'am Shiji Store. Shoutout Ate Melit, Mami G, kina Mar, thank you so much sa inyong mga tulong at suporta. Kasi, yung mga binigay nyo na tulong sa akin, si Mar nagbigay ng additional na 10 kilos na chicken. So yung napagbentahan ko doon, kumita, nagka-income, iladagdag ko siya doon si papagawa ko. Bakla ko ipagawa. Si Mami G, nagbigay siya sa akin ng cash. Ibili ko rin ng mga gamit na panluto. So, thank you so much, Mami G. Ate Meli, thank you so much, ha. Sa Monday, abangan mo kung ano yung naipangako sa'yo. Gagawin ko pa rin po yan para sa mga student and teachers. And sa mga nagko-comment dyan na wag ako puro free ang ginagawa, puro bigay, hindi na kumikita yung tindahan. Kumikita pa rin po ang tindahan. Hindi man kasing laki ng nasa isip ninyo, pero malaki. Ang gulo. Basta kumikita pa rin po. It's just, syempre yung binibigay nilang blessings dun sa mga customers ko, ang laki ng impact nun sa akin. You know why? Nakakatanggap sila ng blessings from me dahil din sa mga free food. May mga times na kumisa wala silang ulam o wala silang pambili ng pagkain. Nakakatikim sila ng free sa Ma'am Shiji Eatery. It's because of those people na nagsishare din ng blessings. So kapag may time na meron na silang pera, doon din sila bumibili sa amin. That's why ngayon sobra kaming thankful kasi mas dumarami na po yung tao. So, eto na. Magpapagawa ko ng additional table at additional chair. Kasi kinukulang na po na ma-assist o ma-accommodate yung mga customer na Ma'am Shiji Eatery. Kaya sobrang saya namin. So, basta yun, abangan ninyo. And may isa pa akong lutuan na ipapagawa para na sa ganun yung aking mga cook hindi rin
hindi mababad sa lutuan. Kumbaga, hindi sila matagal ba sa pagluluto. So, papagawa rin tayo ng ating dirty kitchen. Yung abuhan, o yung tinatawag nila rito ang abuhan eh. Baka dirty kitchen siguro sa inyo, pero abuhan siya. So, doon, pwede kami magluto using kahoy. Yun. So, abangan nyo po yan. Napakaraming ganap this weekend sa akin. So, kahit weekend po, at least na magpapahinga kakapagpahinga pa rin naman po tayo, no? Sa awa ng Diyos, and syempre, sa kagustuhan ko rin naman talaga magpahinga kapag napagod ka. Papahinga mo yung sarili mo. Hindi naman pwedeng work lang, di ba? So, ayun. Basta abangan nyo po yan. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. And kung hindi man po kami nakasama sa lakad nila sa CDO, that's okay. Marami pang ibang ganap, no? Marami pang dapat asikasuhin at unahin. No? Hindi man kami nakasama ngayon, okay lang po yan. Happy pa rin. At least sila doon makakapag-enjoy din. Ako magagawa ko rin kung ano yung gusto kong gawin. Di ba? Ayan. Maraming salamat sa panonood mga moms. And tuloy ko rin pagkain ng aking noodles. Sana kayo rin kumakain. Ayan. Bye-bye.